Welcome po ulit sa ating kusina. James Garcia po. Today po ang iluluto natin ay chicken adobo with egg. Huwag po kayong aalis, manood lang po kayo. Narito po ang mga sangkap natin, yung ating manok, yung dahon ng laurel, saka yung buong paminta po pinagsama po na sila, suka, soy sauce, yung bawang, then yung ating hard-boiled egg. Ngayon po ay pag i-marinate na natin yung ating manok dito sa toyo natin. Then yung ating pamintang buo, ilagay ko na rin po dyan. Ay yung bawang, hatiin ko lang po siya. Bali, mamarinate muna natin siya ng mga 30 minutes bago natin lutuin yung ating manok. Tatakpan ko muna siya na stick. Ayan. In 30 minutes, balikan natin yung ating minarinate. Ayan po, mainit na po yung ating pan. Lalagyan na po tayo ng kaunting mantika. Ayan. Lalagay ko na yung ating bawang na natira. And then ilalagay ko na yung ating manok na minarinate. Ito na po siya. Tapos yung ating dahon ng laurel, ilalagay ko na rin. Design po natin maigi yung ating mga 30 to 45 minutes po ang ating pagluluto. Tatakpan ko muna ito. Tapos balikan na lang natin mga 15 minutes. Ayan po, balikan natin yung ating adobo. Ayan. Makulo na siya. Natin ito para yung kabila naman ng maluluto. Tapos ilalagay ko na rin po yung suka. Sabi nila kailangan kulong-kulo yung suka bago haluin yung ating niluluto. Para daw hindi tumigas yung minuto. Pero ewan ko lang kung totoo din po yun. Ayan. Pakuliin natin yung ating adobo bago natin haluin para yung suka mag-serve na lalo. Tapos po, nasa sa inyo po kung magdadagdag po kayo ng panlasa, yung asin tsaka seasoning. Atin po kasi naglalagay po ako ng konting seasoning. Ayan, nakulo na yan. Ayan na natin haluin. Tapos magdadagdag tayo ng tubig kung kinakailangan.
Maglalagay po ako ng kaunting seasoning. Ayan. Tapos kaunting tubig. Maglalagay tayo ng tubig. Ayan. Tapos pakuluin natin ulit ng 15 to 20 minutes yung ating manok. Para pantay na po yung pagkaluto niya. Ayan. Ayan po, balikan natin yung ating adobo. Ayan. Malambot na po siya. Ilagay ko na po yung ating itlog. Ayan. Hindi na po siyang i-serve, guys. Hindi na tayong kumain. Ayan, patayin ko na po yung kalan natin. Tadan! Ayan na po ang ating chicken adobo with egg. Ayan guys. Ayan. Yan po ang paborito ng mga anak ko. At nagaganahan na naman po silang kumain. Maraming po salamat sa inyong panunood. Huwag po kayong magsawang manood ng aming video. Mag-subscribe po kayo. Yung mga hindi pa nagsasubscribe dyan. Salamat po. Bye!